Magandang gabi, Pilipinas! Kwentong politiko na! At oras na muli para pag-usapan na naman ang mga kaganapan sa malawak na mundo ng politika. Ngayong maghapon, araw ngayon ng Miyerkules, February 21, 2024. Ako po si Milea Moreno at syempre, Happy Wednesday! Partner Chico. Yes, at syempre magandang gabi rin sa'yo. Partner Melea at syempre sa ating mga taga-subaybay. Worldwide, mahaba-habang kwentuhan na naman ito. Kaya patuloy lang tumutok. Ako po si Jigo Postolero. Narito muna ang ating mga politiko headlines ngayong gabi. Dating Pangulong Rodrigo Duterte tinalikuran ng mga kapwa Mindanaoan politiko sa usapin ng One Mindanao. Pangulong Bongbong Marcos at House Speaker Martin Romualdez niratrataan ni Quiboloy na parang sinisingil sa naging kontribusyon ng SMNI Network sa election success ng mga ito. Habang sila Lanao del Norte 1st District Representative Khalid de Maporo may tahasang atake sa isinusulong na political amendments sa charter change. Para sa ating Politiwu of the Day, The Who, ang isang politiko na sobra sa pagiging epal na maging ang kanyang BFF na politiko na sapol ng kanyang mga kuda. At sa atin ng politiko snitch, Senator Cheese Escudero hayahay na ang married life dahil ox na raw kay biyanan. Sana all. Sa detalye ng ating mga balita, lumagdana sa isang manifesto ang mga kongresista mula sa Mindanao upang kontrahin ang panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa One Mindanao. Ayon kay Lanao del Norte, Representative Mohammad Khalid de Maporo, nasa 53 Mindanao Sulon ang pumabor o nagkasundo na ibasura na ang Mindanao Secession. Giit ni De Maporo, hindi susuportahan ng mga kongresista ang sisira sa territorial integrity ng bansa. Sakali kasing itulak nila ang One Mindanao, tiyak na mapupurnadan na naman ang pag-unlad ng Mindanao na nararanasan na ngayon sa major island group. Sa iba pang balita, hindi umubra kay Senator Risa Ontiveros ang pinakabagong video message ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa nasabing video kung saan hindi ito nagpakita ng muka, sinabi ni Quiboloy na nagtatago siya dahil may banta raw sa kanyang buhay na pakanao-mano ng Estados Unidos. Pero sinabihan ni Ontiveros si Quiboloy na huwag daw magpa-victim o nagpapanggap na siya ang biktima. Ayon kay Ontiveros, ang hinihingi lang sa leader ng Kingdom of Jesus Christ ay humarap sa mga legal na proseso kasama ang proseso ng Senate investigation. Iginiit ng senador na huwag dalhin ni Quiboloy sa lengguwahe ng patayan kahit yan ang nakasanayan nito. Ang susunod na pagdinig ay March 5 at kung hindi raw sisipot si Quiboloy ay ipapa-cite in contempt siya at ipapa-aresto na. Kaugnay nito, naglabas na panibagong subpoena ang Senado para kay Quiboloy na permado ni Senate President Juan Miguel Zubiri kahapon. Samantala, target na rin paimbestigahan sa Senado ang umano'y Glory Mountain ni Quiboloy o bahagi ng Mount Apo na deklaradong protected area. Yung issue, kung may mag-raise ng issue yan sa aming pag-bill. Pero so far, wala pang nag-raise ng issue yan. So, puno rin ng plato sa ngayon ng komite pagtingin lamang simula dun sa mga kaso ng pagpapalimos, yung withholding of education, lalo na yung rape at iba pang forma ng sexual abuse at iba pa. We may take up other issues kung may nag-raise noon sa hearings. Nanggigigil naman ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez. Giit ni Quiboloy, hindi raw mararating ni Marcos at Romualdez maging ni First Lady Liza Araneta Marcos ang estado nila ngayon sa gobyerno kung hindi sila tinulungan ng Sunshine Media Network International.
Hirit pa ng religious group leader, inilagay na ang SMNI sa kahihiyan matapos ipasight in contempt ng Kamara sina former NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy at ka Jeffrey Celes. Aniya, ngayon lamang nila naranasan ang ganitong panggigipit sa sariling bansa. Samantala, sa inilabas na pahayag ni Romualdez, hinihikayat nito si Kibuloy na harapin ang mga issue sa tama at legal na pamamaraan at respetuhin ang mga umiiral na legal process. Giit ng House Speaker, hindi sila matitinag sa mga walang basihang paratang laban sa kanya at inabusuhan ng publiko na maging mapanuri sa pag-intindi ng mga impormasyon. Tinawag na basura ni Lanao del Norte 1st District Representative Khalid Dimaporo ang mga usap-usapang aamyendahan ang political provisions ng 1987 Constitution. Ayon kay Dimaporo, mas nakaangkla ang Kamara sa agarang pag-amyenda ng economic provisions dahil hindi kayang bayaran ng gobyerno ang lahat. Giit ng kongresista, mahalaga ang papel ng private sector at limitado ang pondo ng domestic private sector kaya dapat makaakit tayo ng mga foreign investors. Samantala, kinumpirma ni Assistant Majority Leader at La Union 1st District Francisco Paulo Ortega na sisimulan na ng Kamara ang deliberasyon sa resolution of both House Number 7 sa Lunes, February 26. Ayon kay Ortega, target nilang maipasa ang nasabing panukala bago ang session break at titiyaking magkakaroon ng healthy debates ukol dito. Ganado ngayon ang Senado upang makapagbigay ng pinakamahusay na susog upang mapaluwaga ang mahigpit na economic provisions ng 1987 Constitution. Ito ay makaraang inulit ni Ferdinand Marcos Jr. na pangungunahan ng Senado ang charter change at dapat magkasundo ang dalawang sangay ng Kongreso para sa pag-amyenda ng saligang batas. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, produktibo at maayos ang ginagawang pagtalakay ng resolution of both House Number 6. Bunsod na rin ang pag-imbita ng mga mahuhusay na resource person para mapakinggan ang posisyon sa Chacha. Samantala, sinabi ni Deputy Majority Leader Senator J.V. Ejercito na wala sanang gulo ang pag-amyenda sa konstitusyon kung sinunod lamang ng Kamara ang kasunduan na Senado ang mangunguna rito. Nagpaliwanag si Senadora Amy Marcos kaugnay sa paratang ni Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon sa umano'y pag-realign ng 13 billion pesos na pondong cash grant na hindi natanggap ng 4.3 milyong Pilipino. Nagbabalik si Raymond Tinaza. Maariing tinanggi ni Senator Amy Marcos ang paratang ni Congressman Raul Angelo G. Bongalon ng Ako Bicol Party List na halos 900,000 households o nasa 4.3 million Filipinos ang hindi nakatanggap ng cash grants noong nakarang taon matapos itong i-realign daw ang 13 billion pesos na Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng DSWD. Sinabi ni Senator Marcos noong September 2022 hearings para sa 2023 National Budget, inihayag ng DSWD na batay sa kanilang mga financial reports, tanging 45% lang ng 4-piece budget ang nagastos at 3 buwan na lamang ang natitira para gastusin. Para daw maiwasan ang bantang ibalik ang hindi nagastos para sa 4-piece, inirekomenda nito na ang balanseng 8 billion ay ilipat sa mga proyekto ng DSWD na madaling may sakatuparan gaya ng Kalahi Seeds, Quick Response Fund para sa mga sakuna at ang AIX. Dahil mano dito na isalba ang 8 billion para sa 4-piece at napakinabangan ng napakaraming marginalized sectors. Inihayag pa ng Senador na sa kabilang banda ang pagbawas ng 5 billion sa AIX ay nangyari matapos itong irekomenda ang halagang iyon sa bersyon ng Senado sa budget. Pero tinanggal ito ng nagsamang kapulungan ng Kongreso dahil sa
nakakulungan daw ng fiscal space matapos ang COVID-19 pandemic. Ako, si Raymond Tinasa, para sa Kwentong Politiko. Nanawagan naman si House Speaker Martin Romualdez sa mga kabataang Pilipino na makilahok sa democratic process ng ating bansa. Kasunod ito ng pag-arangkada muli ng Commission on Elections sa voters registrations para sa 2025 midterm elections. Ayon kay Romualdez, nagsisilbing backbone ng ating kinabukasan ng bayan ang mga kabataan, kaya mahalaga ang aktibong partisipasyon ng mga ito sa nalalapit na halalan. Paliwanag ng House Speaker, hindi lamang civic duty ang pagboto, kundi isang pamamaraan upang iboses ng publiko ang kanilang hinaing at makapagpatupad ng pagbabago sa bayan. Batay sa datos ng COMELEC, nasa halos 350,000 ang nagparehistro sa unang linggo ng voters registration at inaasahan nilang papalo sa 3 milyong bagong botante ang maitatalaga hanggang September 30. Tinalakay na sa plenaryo ng Kamara ang House Bill 9349 o ang panukalang gawing legal ang divorce sa Pilipinas. Sa talumpati ng House Assistant Minority Leader at Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, magiging daan sa mga kababaihan ang diborsyo upang makatakas sa mapang-abusong relasyon at makapagsimula ng panibagong buhay. Git ni Brosas, hindi nangangahulugang masisira ang relasyon kapag naisabatas ang divorce sa bansa bilang legal option sa pagsasawalang bisa ng kasal. Umaasa ang kongresista na maaprubahan din ito kalaunan. Sa ngayon, maliban sa Vatican, ay Pilipinas na lamang ang bukod tanging bansa na hindi pa legal ang divorce. Pinawi ni House Deputy Speaker at Quezon Province Representative David Suarez ang pangamba ng mga retiradong government workers at sundalo kaugnay sa kanilang pensyon. Kasunod ito ng mga ulat na binawasan umano ang pondo ng kanilang pensyon sa ilalim ng 2024 national budget. Ayon kay Suarez, intact at sapat ang pondo para sa pensyon ng mga retired government and military workers. Naura rito, sinabi ni Senadora Amy Marcos na tinapyasan ng Kongreso ang pondo para sa pensyon ng mga nagretiro sa pagseserbisyo sa gobyerno. Nagpaabot na ng pagbati si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Defense Minister Prabowo Subianto Hoho Hadikusumo. Ito ay kahit hindi pa opisyal na nideklara ng nasabing opisyal bilang bagong Pangulo ng Indonesia, pero nangunguna ito sa bilangan. Umaasa si Marcos na lalalim palalo ang relasyon ng Pilipinas at Indonesia sa ilalim ng pamamahala ng bagong presidente. Ang dalawang bansa niya ay matagal nang mag-partner sa ASEAN at magkapitbahay bukod pa sa 75 years ng mahabang relasyong diplomatiko. Sa aming pagbabalik, Pangulong Bongbong Marcos inaalala raw ang pagsasaligal ng motorcycle taxi sa Pilipinas. Habang Cebu City Mayor Mike Rama handa raw magpaabuya para kay Vice Mayor Garcia. Kaya't huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang kwentong politiko.
Sa pagpapatuloy pa ng ating balitaan, pinag-aaralan na ng pamahalaan ang mungkahing gawing legal ang motorcycle taxis sa bansa. Kasunod ito ng pagpupulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang kilalang TNVS company. Para tayo sa pulso ng politika, nariyan si Aileen Taliping. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Transportation na pag-aralan ang mungkahing gawing legal ang motorcycle taxis sa bansa. Ito ay matapos makipagpulong sa Pangulo sa Malacanang ang mga opisyal ng Grab Holdings Incorporated sa pangunguna ng Chief Executive Officer nito na si Anthony Tan kasama ang mga opisyal ng DOTR at pinag-usapan ang mga inisyatiba para sa dagdag na oportunidad sa bansa. Inihayag ni Tan ang interes ng kanyang kumpanya na palawakin ang negosyo sa Pilipinas kasama na dito ang paggamit ng electronic vehicles sa Grab services at public transport services, gayon din ang pagnanais na ibahagi ang best practices nila na ipinatutupad sa ibang mga bansa. Ayon sa Presidential Communications Office, kabilang sa mga pinag-usapan ang hirit ng Grab na luwagan ang regulasyon sa Transport Network Vehicle Service o TNVS. Nais ng Pangulo na pag-aralan ng DOTR ang posibleng epekto ng kahilingan ng Grab at magsumite ng report at rekomendasyon hinggil dito. Plano ng Grab Philippines na palawakin ang kanilang operasyon sa 10 lungsod at mga bayan sa bansa. Sa kasalukuyan ay mayroong tinatayang 40,000 drivers na nakarehistro sa Grab TNVS. 30,000 dito ay bumibiyahe na sa Metro Manila. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Mariing kinondena naman ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang mga drilling activities sa Masungi Geoserve sa lalawigan ng Rizal para sa planong pagtatayo ng wind energy farm. Giit ni Castro, magdudulot ito ng malaking banta sa kapaligiran na maglalagay sa panganib sa lokal na mga uri ng ibon, paniki at sa ecosystem. Babala pa ng kongresista, maaari ito magresulta sa malawakang pagbaha katulad na nangyari ngayon sa Mindanao. Bunsod nito ay umapila si Castro sa pamahalaan na bawiin ang pahintulot o permit sa naturang wind energy project na itinatayo ng Rizal Wind Energy Corporation sa loob ng pinangangalaga ang lugar. Isinusulong din ni Castro na magsasagawa ng investigasyon ang Kamara ukol sa nabanggit na proyektong tiyak-ani ang magdudulot ng pinsala sa lugar na 1,000 taon pa ang bibilangin bago muling maibalik sa dating anyo. Tumungo naman tayo sa mga kwentong politiko sa rehiyon. Makakasama natin dyan si April Magaling. Sa mga kwentong politiko sa rehiyon, simulan natin yan sa Visayas. Handa raw si Mayor Mike Rama na ipasa ang kanyang baton ng pagkaalkalde kay Vice Mayor Raymond Alvin Garcia sa inaabangang 2025 midterm elections. Giit ni Mayor Rama, hindi naman daw kasi mapag-angkin ng posisyon ang kanilang pamilya. Kaya pagtitiyak niya na makakaasaan niya ang mga taga Cebu, lalo na ang mga residente mula sa kanilang syudad na mananatili ang Rama Garcia tandem sa susunod na eleksyon. Inihalimbawa pa nga niya ang kanyang lolo na si dating Senador Vicente Rama na naghintay niya ng matagal para lang maglingkod bilang city mayor. Maging siya niya nagpaubaya din kay dating Mayor Edgar Labella. Yun nga lang kung magdesisyon raw na pasukin ni Vice Mayor Garcia ang Cebu Mayoralty post sa susunod na eleksyon, ang kanyang anak na si Attorney Michael Francisco Rama ang lalarga at makakatambala ni Garcia. Kaugnay nito, umaasa naman si Mayor Rama na susundan ng kanyang anak ang legasya ng kanilang pamilya, lalo na ni dating Senador Vicente Rama. Samantala sa Central Luzon, subsuban ngayon ang pamahalaan ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr. para sungkitin muli ang DILG recognition na 2023 Seal of Good Local Governance, kung saan nasa ikalawang araw na sila ng mock assessment ng DILG Angeles City. Matatandaan na noong isang taon na secure ng pamahalaan ni Lasatin ang naturang Good Governance Award mula sa national government, at para ma-maintain niya ang ganitong status, tiniyak ng alkalde na effort ang kanilang grupo para muli nilang masungkit ang SGLG Award for the year 2023.
Tunghayan pa natin ang iba pang politiko mula Central Luzon. Proud na ibinida naman ni Hermosa Bataan Mayor Jopet Inton ang nakuha ng kanyang pamahalaan na higit 19 na milyong piso na revenue mula sa Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA. Ayon kay Inton, katumbas raw ito ng nasa 2% ng kanilang share sa proyekto na personal anyang tinanggap ng kanyang asawa mula Freeport Operations na ginanap sa Waterfront Road, Subic Bay Freeport Zone. Bukod kay Mayor Inton, present rin ang ilang pang mga alkalde mula Dinalupihan, Morong, Castillejos, Olongapo, Subic Town, San Antonio at San Marcelino. Nabatid na ilalaan ang pondo na ito para sa ilang mga proyekto na nakatuon sa sektor ng kalusugan, security, education, labor at iba pa. At sa Mindanao, sinaluduhan ni Zamboanga del Sur Governor Victor Yu ang naging kabayanihan ng 3 kababayan niyang sundalo na sumabak at natodas matapos ang bakbakan nila ng teroristang grupo na Dawla Islamia Maute Group sa Munay, Lanao del Norte. Sa post ni Governor Yu, binigyang diin niya ang tapang, sakripisyo at walang katumbas-an niyang dedikasyon ng naturang mga kasunduluhan para ipaglaban ang kapayapaan sa naturang lalawigan. Katuwang ang buong pamahalaang lalawigan, tiniyak ng gobernador na sisikapin nilang ipagpatuloy ang laban ng mga nasawing sundalo na anyay tatanawin nilang utang na loob ito sa naging serbisyo ng 3 Zamboangueño Army at iba pang nasawing government troopers. Habang sa Bicol Region, striktong pinaalalahanan naman ni Kamalig Mayor Caloy Baldo Jr. ang mga government worker ng kanilang bayan sa tamang pagsusuot ng kanilang working uniform, lalo na sa mga naambunan anya ng clothing allowance mula sa municipal government. Ayon kay Mayor Baldo, mahalaga na katawanin ng mga lingkod bayan ang local government branding at work standard na siyang magpapakita sa publiko ng kanilang professionalism na isa rin anyang plus factor para makahikayat ng mas marami pang investors. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Samantala, ready na ba kayong dahu at makitrika sa buhay politiko? Makakasama natin dyan si partner Chico sa aming pag-uuli. Heto na naman tayo sa mga kwentong politiko na surbol na magbubuking sa kalokohan ng mga personalidad sa gobyerno. Kaya naman makihula na kung sino itong politiko na tinabla ang kanyang BFF para lang magpabibo sa publiko. Ayon sa ating scooper, may isang beses na kumudaraw itong si subject matapos masagap ang isang maselang issue sa lipunan. Ayun lang, ang malupit dito, tinamaan raw ang kanyang BFF na malakas ang kapit sa palasyo. Gayon din ang mga ahensya ng gobyerno. Kilalang matalas naman daw ang utak nitong si subject, pero ang red flag sa kanya ay ang pagiging epal sa mga kontrobersiya na tila hindi magpapapigil ang kanyang bibig sa pagkuda. Kaya siguradong nasa pool dito ang pagtirada sa issue, lalo't apektado ang kanyang BFF. Ayon pa sa ating scooper, mukhang pinagsisiya naman daw ni subject ang eksena niyang ito dahil alanganin na ang suporta nito sa kanya sa 2025 election. Ang politiko na tinabla ang BFF niya sa kanyang pagiging epal ay kilalang bigatin dahil
mahirap buhatin. Hep, hep! Wala silang energy, guys. Pero break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika, pasadaan natin ng ilan sa mga political snitch this Wednesday. Bilang lingkod bayan, pasok na pasok sa banga ang aura ni Senator Grace po na ika nga pang-international level of standard. Yan ay matapos niyang makuha ang label o award bilang Asia's most influential legislator. Aba, kung saan mismo ang anak niyang si Brian po na Manyares ang umakyat sa entablado para tanggapin ang tropeo ng kanyang ina. Grabe yun. Naanyay, sobrang ipinagmamalaki niya, lalo na sa advokasya nito na labanan ang korupsyon at paghubog sa economic policies na nakatuon sa kapakanan ng mga Filipinos. Kaya ko to. Sa mga larawan ni binahagi ng Batang Po, spotted rin sa naturang pagtitipo ng ilang pang mga opisyal ng gobyerno na pawang pinaaralan din bilang mga pinangaralan. Ayan, sige, basta inawardan din sila, guys, bilang influential leader sa rehiyon. Sa talumpati ni Po, ibinabatid nito na bagamat nakakapagod at minsan nakakadismaya ang daloy ng trabaho sa gobyerno, pero ika nga niya, patuloy siyang babangon para sa mga Pilipino. And congratulations po sa lahat ng mga legislators na na-awardan. Samantala, after almost a decade, finally, ito na talaga ang moment na tila good harmony sa personal life ni Senator Cheese Escudero. Lalo't lantad na sa publiko na oks na or buong puso na siyang tinatanggap ng kanyang mga biyenan bilang asawa ng model actress na si Heart Evangelista. Dahil sa IG, huli cam ang naging bonding ni Escudero sa ina ng kanyang misis na si Cecile Ong Pauco sa after party ng kanyang kasal sa Belisin noong Feb 14. Sa naturang video, makikita ang very sweet na halakhakan ng magbiyenan habang yakap-yakap ni Ong Pauco ang senador. Grabe yun. Absent naman anya sa pagtitipo ng biyenan nitong lalaki noong nagpapagaling matapos magpagamot sa Amerika. Matatandaan na noong 2015, naging malaking usapin daw sa publiko ang pagdedma ng Ong Pauco Evangelista couple sa pagpapakasal ni Heart kay Senator Cheese. Pero at least okay na sila, di ba? Good job. Speaking of trending, which is which dahil sure ball na mapapa-second look na rin ito sa dati isang sexy picture na kumakalat online. Ano kaya yon? Kung saan marami ang nagulat matapos pagkamalang nagpasabog na isang sexy beach look si Vice President Leni Robredo. Pero in reality, ang singer-actress na si Rachel Alejandro ang nasa larawan. Mabilis na pinag-usapan sa social media community ang naturang picture. Lalo't tila bago sa paningin ng publiko ang ganitong looks sa dating vice-presidente. Marami rin ang pumuna sa tila unexpected twinning ng dalawa, lalo na sa side view profile snap ni Alejandro na ika pa ng ilan. Certified Leni Robredo Multiverse! Pero bukod pa kay VP Leni, aliw rin itong eksena ni Hermosa, Bataan Mayor Antonio Joseph Inton na kung ang iba sa mga table mattress madalas tumerno ang kanilang OOTD, itong si Yorme sa Burol, nakatsyempo ng twinning. Ayan, tingnan nga natin. Sa FB, ibinahagi ni Mayor Inton ang naturang eksena habang kalakip ng post ang larawan niyang sinusulyapan ng kanyang twinning body na nooy pinaglalamayan at napapalibutan ng bulaklak. Umabot naman sa higit libo-libong reaction mula sa netizen ang naturang post na karamihan ay tila mga napahagalpak ng tawa. Habang facepalm emoji naman ang banat ni Yorme. Naika niya nakiramay pero tiyempong tumerno pa sa damit niya ang nakahimlay.
Ayan, partner naman sa mga twinning na eksena ng mga ganyan. Mga hindi inaasahan pero nakakatuwa. Ano? You! Ganun. Oo. Pero Okay din, no? uso rin sa Facebook yung sinasadya ng mga asawa nila na ganun yung damit ng asawa ng iba, di Correct. ba? Pero pag sa babae, di ba, pag sa event, parang medyo awkward yan, no? Yung talagang same ng design, Same kulay, kayo ng- ganyan. Same kayo ng designer. Ayun na nga. Ayan. Pero nakakatuwa yung mga Correct. ganung pagkakataon. Tama naman. Ay, tayan, mga ka-politiko namin. Nagchika na lang tayo dito. Binabati ko po ng happy birthday si Miss Josephine Soriano. Happy birthday po. At syempre, yan muna ang mga balita kami nakalap sa buong maghapon. Ako po, si Mileo Moreno. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita na tayo bukas. Alas 8 pa rin ng gabi para sa walang humpay na kwentuang pampolitiko. Muli, magandang gabi.